good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning po, good morning. Yan, ingat po lahat, ingat po ang lahat, ingat. Yan, namasabi nyo. Yan, sulit, sulit. Namasabi nyo. Yan. Yan po. So, shout out po. Isa lang kayo, sir. Isa lang kayo. Isa lang po kayo dito. Tama na tayo kayo. Papunta tayo ng Lingayen. Lingayen po kayo. Lingayen, shout out. Dito po, salamat po. Shout out po. Dito po tayo. Sir, ingat po. Kamusta po? Kamusta? BBM, kamusta? Sige po, thank you. Saan po kayo, sir? Saan po kayo? Lasyaw. Shout out po. Ingat po. Boss, sigaw pa rin nyo. Saan kayo po? Saan? Yan, ito tayo sa Lasyaw. Yan, BBM. Yan, mga kasuki, grabe, mga supporters. Yan po, shout out po. Shout out. Yan, balik po. Good morning po. Yan. Yan po, mga kababayan natin Pilipino. Ingat po tayong lahat, ingat po. Ingat. Yan. Saan kayo, mga taram? Shout out po sa mga taga-Makataram. Ingat po kayo, ingat. Ingat po sa ating lahat. Yan. Mga taram. Ingat po. Dami. Yan po, shout out po sa inyong lahat. Dito tayo. Grabe, Lasyaw Dagupan. Magandang umaga. Ingat po sa biyahe, ingat po sa ating lahat, ingat. Yan po, ingat po sa ating lahat, ingat po. Matt Games, sir. Shout out po sa ito po. Yan. Shout out din po, Simple Vlogs. Yan, shout out po. Thank you very much. Thank you. Ingat po. Yan, sir. Ingat po kayong lahat. Ingat po. Thank you very much. Wow, grabe. Solid. Saan kayo, sir? Saan? Kalasyaw. Shout out po sa mga taga Kalasyaw. Yan po. Ingat po tayong lahat. Ingat. Anong pangalan ng grupo nyo, sir? Padyak Boys, Pangasinan. Padyak Boys. Sige po. Shout out po sa mga Padyak Boys. Padyak Boys. Ingat po tayong lahat. Ingat po. Thank you very much. Thank you po. Yan. Padyak Boys. Yan. Pangasinan. Thank you very much. Thank you po. Ingat po tayong lahat. Ingat. Yan. Grabe. Ingat po tayong lahat. Ingat. Thank you very much po sa mga supporters. Bayan ay aalagaan. Ito na Inday Sara, here she comes. Isang taong may Ingat po kayo lahat. sa ating bansa. Isang taong may prinsipyo, may isang salita. Paglipan ng agila, magkaisa lang. Magandang umaga po. Ingat po kayo. Saan kayo, ma'am? Saan po? From Dagupan. Shout out po. Shout out sa Dagupan. Thank you very much po. Ingat po kayong lahat. Ingat po. Yan, dito tayo sa ating kababayan Pilipino. Magandang umaga po. Yan. Ingat po kayo. Ingat po tayong lahat. Kamusta, madam?
Okay lang. Yan. Basta po kayo, kamusta po? BBM sa Kalam. Yan. Saan po kayo, sir? Dagupan. Shout out po sa mga taga Dagupan, Pangasinan. Thank you very much. Ingat po kayo. Yan. Dito tayo sa ating kababayan. Yan, shout out po sa inyong lahat. Shout out po. Magandang umaga po. Kamusta kayo, sir? Giver lang malakas. Saan kayo, sir? Sa Dagupan. Dami na. Puros Dagupan lahat yan. Dagupan Kalasyaw. Grabe, dami supporters. Yan. Sir, kamusta, sir? Okay lang. Anong Walang masasabi bayad nyo? to, Walang bayad. Volunteer, sir. Volunteer to. Yan, grabe. Thank you very much. Ingat po tayong lahat. Ingat po. Ma'am, sir, kamusta? Sulit. Sulit BBM. Ulit BBM, volunteer. Volunteers, grabe. Saan kayo, sir? Saan po kayo? Binalunan. Ayan. Binalunan, Pangasinan. Binalunan, Pangasinan. Shout out po sa mga taga Binalunan, Pangasinan. Ingat po tayong lahat. Grabe Lalo mga... na shout out kay Congressman Guico, Binalunan. Yan. Pipo, salamat po. Ingat po tayong lahat. Ingat po. Thank you very much. Yan. Ito tayo sa ating mga kababayan. Magandang umaga po. Yan, mga supporters po kayo ni BBM. Magandang umaga po. Magandang umaga, magandang umaga. Yan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Nandyan po si Sir BBM. Magandang umaga po. Magandang umaga po. Yan. So, let's get it on to the road on the way to Dinmaloy, Pangasinan. Yan. Ay, Dagupan pala. Magandang umaga po. Magandang umaga. BBM. Yan. BBM din si Kuya. Thank you very much. Yan po. Mga kasugi. Yan din. So, doon na lang tayo, guys. Yan, abangan na natin sila doon. Bininsya Highway. Magandang umaga po. Magandang umaga. Magandang umaga po. Yan, mga kasunod BBM. So, yun. Kalasyaw, Binalunan, Dagupan. Yan lang po. Grabing supporters. Grabe, haba. Iba pa yung nauna, grabe. Nakakapangilabot. Yeah, shout out po sa inyong lahat, shout out. Yan, grabe. Sir, kamusta kayo, sir? Sir, saan kayo, sir? From Dagupan. Shout out po sa mga taga Dagupan. Volunteers po. Shout out sa aking kasawang pinayagan ng Solid BBM, Bilen Fernandez. Po. Vlog po. Thank you, pa-support. Sir, kamusta? Ayos lang. Saan kayo, sir? Sa Kalasyaw. Yeah, shout out po sa mga taga Kalasyaw, Pangasinan. Yan po. Yan.
ingat. Ingat po kayong lahat, ingat. Ingat po tayo. Ingat po tayong lahat, ingat. Yan. Ingat po, ingat. Ingat po, ingat. Ah, grabe. Grabe. Ingat po, madam. Ingat po. Solid, BBM! Ingat po, ingat. Thank you very much po. Mga supporters. Ingat po tayong lahat, ingat po. Ingat po sa ating lahat, ingat. Ingat po tayong lahat, ingat. Yan, shout out po. Ingat po tayo. Yan, daming supporters. Ingat po, ingat. Ingat po sa ating lahat, ingat po. Alis na kayo, sir. Oh, okay naman. Dito tayo. Wow, grabe. Anong masasabi niyo? Bongbong tayo, bongbong. Sa mga tarap. Yan. Ingat po kayong lahat, ingat. From saan po? Bautista. Ingat po sa shout po. Daming Bautista. Ingat po, ingat. Sulit, BBM. Diyan po. Yung masasabi niyo dyan sa loob. Masaya! Sige po, thank you very much. Yes. Po, yan. Dami sila sa loob. Ingat po, ingat. Ingat po. Ingat po tayong lahat. Ingat. Anong masasabi nyo? Sulit, BBM! Solid from saan po kayo sa? Dagupan! Dagupan. Ingat po. Shout out po sa mga taga Dagupan City. Thank you very much. Yan, grabe. Yan. Tayo. Wow. Haba pa, haba. Wow. Sulit, BBM. Yan po. Ito tayo. Ingat po, ingat. Magandang umaga po. Ito tayo. Ito tayo.
Kamusta, sir? Kamusta po? Okay. Sulit. Saan kayo, sir? Sa SRC Central, Pangasinan. shout out po sa SLRC. Thank you very much. Volunteers po. Opo, bola. Saan bayan yun? Dito lang sa Central, Pangasinan. Ay, sige po. Kalasyaw, Dagupan, ano. Sige po, thank you very much. Thank you. Ingat po tayong lahat. Ingat. Yan. Kamusta po kayong lahat? BBM kami. BBM. Yan. Shout out, BBM! Ito tayo, yan. Anong masasabi nyo, sir? Anong masasabi po ninyo? Saan kayo, sir? Sa Ortiz. Yan. So, BBM sulit. Yan. Ingat po tayong lahat, ingat. Ingat po, ingat. Yan, dito tayo. Ingat po kayo, ingat. Sige po, thank you very much. Yan. Tayo. Wow, maganda sa sasakyan. Ingat po, ingat, ingat. Yan, wow, grabe. Camaro. Yan. Grabe. Sana all may sasakyan na ganito. Wow, grabe. Pa. Sulit BBM. Sir, saan kayo, sir? Dagupan. Dagupan City. Kasama nyo to, sir. Maramba Farm. Kasama nyo to, sir. Grabe, magaganda ng sasakyan nyo. Ingat po, sir. Ingat. Ingat po, ingat. Yan. Ingat po, ingat, ingat. Ingat po sa ating lahat, ingat. Yan. Dito tayo sa Pure Gold, Kalasyaw, Pangasinan. Yan. Ingat po, ingat, ingat. Ingat po. Ingat po, ingat, ingat, ingat. Marcos pa rin! BBM! Marcos pa rin! Saan kayo, sir? Saan sa? Ingat po, ingat. Ingat po, ingat. Ingat po. Ingat po sa atin, ingat. Ingat po, ingat. Ingat. Yan, mga supporters. Ingat po, ingat. Ingat. Yan. BBM daw. Yan. Grabe mga supporters. Woo! Ang haba. Grabe. Ingat po, ingat. Yan. Mga volunteers. Ingat po, ingat. Yeah, BBM lang sila lang. Ingat, ingat. Thank you very much. Yan, grabe. Ingat po, ingat, ingat. Sana. Ingat po. Wow, ang ganda ng sasakyan. Wow, ingat po, ingat. Yan, ingat po, ingat, ingat. Ingat po, ingat. Yan po, ingat po. Ingat po sa ating lahat. Ingat po. Yan. Yan po, ingat, ingat po. Ingat po sa ating lahat. Ingat po, ingat. Ingat po sa ating lahat. Ingat po. Yan, ingat po. Wow, BBM. Ingat po, ma'am. Ingat po. Yan, mga kababayan natin Pilipino. Yan, ingat po, ingat, ingat po. Yan, yan, ingat po sa ating lahat. Yan. From, saan po sa?
Ikaw kasi, shoutout po, shoutout. Yes, ingat po kayong lahat, ingat po, ingat po. Yan. Tayo, dito tayo. Yan, ingat po tayong lahat. Ingat. Yan, yung mga supporters. Thank you very much po. Yan, dito tayo. Ingat po, ingat, ingat, ingat. Yes, sir. From Santo Tomas chapter. yan, shout out po sa mga taga Santo Tomas. Thank you very much. Santo Tomas din, sir. Sige po, sige po, ingat po, ingat po, ingat po sa ating lahat, ingat po. Santo Tomas din po, ingat po sa ating lahat. Thank you very much po sa mga volunteers. Volunteers kayo, sir. Volunteer. Po, thank you very much. Kamingin. From Lingayen po. Shout out po sa mga taga Lingayen. Thank you very much po. Yan, dito na sila. Ingat po, ingat, ingat. Sige po, ingat, ingat. Ingat po sa ating lahat, ingat po. Saan po kayo sa, ma'am? Taban para. Ingat po, ingat, ingat, ingat. Yan. Mga sulit BPM. Yan, sulit po sila lahat. Ingat po sa ating lahat, ingat po. Yan, ingat po sa ating lahat, ingat po, ingat. Mga supporters. Ingat po, ingat, ingat po. God bless po sa inyong lahat. Nakot yuk. Sulit BBM. Mapandag na mapandag. Oh, shout out po. Shout out po. Yan. Yan, grabe. Supporters. Yan, BBM supporters. Dito na sila. Yan, ingat po, ingat po. Yan, ingat po sa atin, ingat. BBM daw. Ingat po, ingat, ingat. Grabe, ang haba. Ingat po, ingat. Yan, dito tayo. Tanungin natin mga kababayan natin. Sir, kamusta, sir? Kamusta po kayo? Ha? Kamusta po? Okay lang. Ang saya nito, ang saya. Panalo na to. Saan po, sir, sa? Saan po kayo? Kamaliran. Po? Ha? Saan po kayo, sir, sa? Dan Kamaliran. Ordaneta. Danita, thank you po. Thank you very much po kayong lahat po. BM Solid. Yan, BBM Solid. Kamaliran West. Yan. Ingat po sa ating lahat. Ingat po tayong lahat. Thank you very much. Thank you po. Yan. Sir, kamusta, sir? Kamusta po kayo? Saan po kayo, sir, sa? Santo Tomas. Volunteers po. Ingat po sa inyong lahat. Thank you very much po. Sir, kayo po. Saan po kayo, sir? San Manuel po. San Manuel. Ingat po, sir. Mag-isa nyo lang, sir. Hinihintay ko yung mga Marami kayo, sir. Sige po. Volunteers, sir. Volunteers, no? Sige po, ingat po, ingat po. Shout out po sa mga taga San Manuel, Pangasinan. Thank you very much. Yan, dito tayo sa ating mga kababayan. Sir, kamusta po? Ito. Sakripisyo talaga. Grabe, ang haba. Oo. Anong masasabi nyo, sir? Ay, successful itong karapan na ito. Karaban, grabe, ano? Oo. Saan kayo, sir, sa? Taga-ordaneta kami. Ordaneta ka? Volunteer, sir, volunteer. Volunteer kami. Yan po. Walang ano. Napuwit na kami. Kagabi pa kami rito. Kagabi pa kami sa may bypass.
Grabe ano, grabe. Yung iba, mga nag-camping na sa gilid-gilid na nga ng bukid para hindi mawala yung mga Oo. nakaraan. Thank you very much. Thank you po, thank you. Ingat po sa ating lahat. Sir, kamusta kayo, sir? Okay lang po, boss. Anong masasabi nyo sa caravan? Okay naman siya, pero 100 ppm. 100% ppm. Saan kayo, sir, sa? From ng Kamaliran West, Ordaneta. Ayan, daming ordanita, dami, grabe. Thank you po, salamat po. Ingat po sa ating lahat. Thank you po. Ma'am, kamusta kayo, ma'am? Okay lang. Medyo masakit ang pet. Pero, Sacrifice. Sacrifice. oo, Volunteers. Opo. Thank you po. Thank you po. Ordanita rin kayo, ate? Opo. Ordanita, grabe, ang daming ordanita. Sige po, thank you very much. Ingat po sa ating lahat, ingat po. Yan. Sulit BBM. Yan, BBM din sila dito. Shout out sa mga taga Santa Barbara. BBM, shout out po sa inyong lahat ng kanita. Dari mga supporters, ang haba, grabe. Yan, BBM sa Kalam. BBM sa Kalam. Yan. May mga nagbibigay ng pagkain. Yan. Sana all nagbibigay. Shout out po, shout out. Ingat po, ingat. Ingat po sa ating lahat, ingat, ingat. Ingat po, ingat. Ingat po, ingat. Yan. Ingat po, ingat po kayo, ingat. Yan, si Kuya, yan, grabe. Ingat po, ingat. Ingat po. Yan, BBM Caravan. Supporters. Ingat po kayo, ingat. Yan, BBM Caravan, yan po. Dito tayo. Sige. Yan, shout out po sa inyong lahat. Yan. Yan, grabe, dito na sila. Walang katapusan. Yan, shout out po, shout out. Yan, shout out po, shout out. Ingat po, ingat. Ingat po. Yan. Kamusta, sir? Kamusta po? Yan. Kamusta po, sir? Kamusta? Okay lang. Ingat po, ingat. Yan, walang katapusan. Ingat po, ingat. Ingat po kayo. Wow, ganda ng sasakyan. Sana all. Yeah, shout out po. Shout out po sa ating mga kababayan. Yan, BBM. Ingat po, ingat. Ingat po. Yan, ingat po. Yan. Ingat po. Saan po kayo sa? Yan, Villases. Shout out po. Shout out. Ingat po. Yan, ingat po. From shout out po sa mga taga-Tayog. Yan, Bumbong.
Yan. Maraming supporters. Ulit DPM. Ingat po, ingat. Ingat po, ingat. Ingat po. Ingat po tayo, ingat po tayo. Yan, ingat po tayo, ingat. Ingat po tayo, ingat. Yan, ingat tayo. Happy birthday! Happy birthday! Yan, malapit ng maputol. Ulit DPM. Sa akin na yan, sa akin na. Sa akin na. Yan. Grabe. Ang katapusan. Yan, mga tulig DPM. Ingat po, ingat, ingat. Ingat po, ingat. Ingat po tayong lahat, ingat. Ingat po tayong lahat, ingat. Yan, mga supporters. Ingat po tayong lahat, ingat, ingat. Ingat po, ingat. Diba, sir? Ingat po, ingat, ingat po tayong lahat. Yan, mga BBM supporters. Ingat po, ingat. Yan po. Dito pa rin tayo sa Pure God Kalasyaw. Yan, ingat po tayong lahat. Ingat po, ingat, ingat po tayong lahat. Ingat po. Mag-iingat po tayong lahat. Yeah, from Dagupan, shout out po sa taga Dagupan, Pangasinan. Thank you very much. March Games. Yan, BBM sila. Ingat po, ingat. So yun, maraming supporters, ingat po tayong lahat. Ingat po, ingat po, ingat po tayong lahat. Ingat po. Yan, shout out po from DPM Mayantong! Dagupan. Mayantong! Saan yun eh? Shout out po sa inyo lahat. Ingat po, ingat. Hindi ko alam yun. Ingat po, ingat. Yan. Ingat po sa inyong lahat. Ingat. Yan po. Ingat po, ingat. Ingat po, ingat. Yan, ingat po kayo, sir. Ingat. Ingat po. Yan, grabe pa. Parang walang katapusan. Ito tayo. Diba, ikaw yung vlogger? Oh, Ah, opo. yung patilo ka pumunta sa'yo. Nakita nyo na, sir. Ah, sa YouTube. Oh. Ano ba yung nakita ko yung pan? Yung unang karaban. Oh. Yan, pupus ko ito mamaya. Ah, Pupus ko ito ay mamaya. gusto mo yan. Yan po, ingat, ingat po, ingat. Kita ko yung mga kon mo eh. Yan. Sa YouTube. Oh, kali survey, no? Oo. Matagal na din hindi ako nakapag-post, 3 days ago na. Sama yun nandito rin. Vlogger yan. Ako. Yan po, ingat po, ingat, ingat. Shout out po, shout out, shout out. Post mo sa YouTube yan. Opo, mamaya po, Ano mo? ayan. Shout out kay Tatay, chef. Tay, saan po kayo, Tay? Sa Urdaneta. Ordaneta, Pangasinan. Sige po, ingat po kayo, Tay. Ingat po kayo, Tay, ingat po. Dipulo ka na, no? Oh, Dipulo. sa mga dan lang, dito lang. Ay, makutan. Okay. Baka iba yung napanood nyo. Ito. Ah, nice meeting you. Yan, sige po, ingat, ingat, ingat. Yan, ingat. BBM. Yan. Ingat po, ingat, ingat, ingat po, ingat. Ingat po tayong lahat, ingat. Ingat po, ingat. Sir, kamusta, sir? Okay lang. Yan. Ingat po, ingat, ingat, ingat. Yan, ingat po kayo, ingat, ingat.
Ingat po, ingat, ingat. Yan, grabe. Supporters. Ingat po, ingat, ingat. Shout out po. Ingat po, ingat. Ingat po, ingat, ingat. Ingat po, ingat. Ingat po sa ating lahat. Yan. Mga BBM supporters. Yun, kita-kits na lang tayo doon sa Lingayen Baywalk. Doon tayo magtatanong-tanong sa ating mga kababayang Pilipino. Ayan, kita-kits na lang po. Bye!